What's up guys? Welcome na naman sa aking Java tutorial. So ngayon, ang pag-uusapan natin is all about math operators. So ano nga ba itong mga math operators na to? Simple lang. Addition, subtraction, multiplication, division, at ang remainder. So, simulan na natin. At ito yung dati nating tinalakay or nilesson. So, buburahin ko na to. At gagawa ako ng integer. Papangalanan ko ng A. Set ko ng value sa 10. Int B. 20. Int C equals to, wag muna natin lagyan ng value. So, paano nga ba itong gawin? Madali lang. Parang yung ginagawa mo lang ng elementary. So, maglalagay muna ako dito ng system.out.println. So, lalagay ko A plus B, which is, ang answer is, ano guys? Ano ang answer? 30. Galing nyo. At, ang subtraction, run natin yan. Negative 10 kasi 10 minus 20. And the multiplication at ang keyword niya is asterisk. So, run natin. 10 times 20, 200. The division is slash naman ang keyword niya. So, 0 kasi 10 divided by 20. 0. At ang remainder guys, ang symbol niya is percentage. So, baguhin natin yung value na to. Gawin nating, ano ba? 45. So, ang magiging remainder niyan is 5. So, run natin. So, ang sagot is 5. Kasi, 45 divided by 20. Ang matitira is 5. At guys, sinusunod niya rin yung proper order ng operation. So, magsiset ako ng value sa C. Ang gagawin ko is 2 plus 6 times 2. So, ang magiging sagot dapat is 14. Di ko pa napreprint sa command line. So, system.out. So, yun guys, 14. At papakita ko lang sa inyo guys yung iba't ibang klase ng shortcut ng pagka-add. Hindi lang sa add, pwede siya sa division, subtraction, and multiplication. And even to the remainder. Gagawin ko is A plus equals to 5. And set natin yung, at i-print natin yung A. The value of A. So, ano magiging sagot? De 50. So, yun nga, 50 yung kinalabasan. Parang ganito lang yun, guys. Pinikli lang siya ng A equals A plus 5. So, ano yung value ng A? 45 plus 5, de 50. Ni-store siya sa A. At ito yung shortcut niya. Instead na ito yung gawin. And pwede rin siya sa subtraction. So, ganyan lang din yung syntax niya. Sa multiplication. And division. So, pwede yan guys. Ganyan yung shortcut nito. So, I think that's it guys. If this video was helpful, please like this video and subscribe to my channel. See you on the next one. Peace out.